Magandang umaga po sa ating lahat. Sa araw na ito, isi-share ko sa inyo kung yung basic na troubleshooting ng LED TV. Ang trouble ng TV to, sabi ng may-ari, wala siyang tao, as in walang display, pero ang linaw ng sounds. Testing ko kung ano talaga ang problema. Saksak ko muna sa TV Plus para makita natin, marinig natin kung may sounds. Ibig sabihin pumasok yung sa input niya. On ko yung TV. Yan, naka-on na siya. Pero wala man lang kahit konting liwanag. Wala kang maaninag. Narinig nyo, may sounds. Ngayon, basically, yung mga ganyan trouble lang maiisip mo agad. Pundi yung backlight. Yun yung mga sinasabi niya, karamihan. Pundi yung backlight. Kasi, wala kang makitang liwanag. Pag ginanon mo sana, may makikita kang liwanag dyan. Kasi naka-on na yung TV. Tumunog nga yung sounds niya kanina. Ngayon, check ko kung anong problema niya talaga. Buksan natin yung TV. Ngayon, para makasiguro tayo kung talagang backlight ang sira, i-check natin yung backlight bago tayo magkalas ng panel. Kasi yung pagkakalas ng panel, medyo risky, delikado. Pwedeng mabasag natin siya, madamit natin yung cope na tinatawag. Pwedeng mapunit yan pagka nagbaklas tayo ng panel. Kasi hindi pwedeng ma-check mo yung backlight sa loob na hindi mo aalisin yan. Pero napag-aaralan yan pag baklas niyan, hanggat sa masasanay ka na lang. Ngayon, bago tayo magbaklas ng panel, para masigurado natin kung talagang sira ang backlight o wala lang supply yung inverter niya dito, walang voltahe. Kasi kung may problema inverter niyan, pwede ring hindi gumana yung backlight kasi yung inverter nito ang nagsusupply sa backlight para umilaw, para makita natin yung display. Ngayon, para sigurado, bago tayo magbaklas ng panel na manumanong pag-test ng backlight, may ginawa akong paraan para matest ko siya kung talagang backlight ang sira. Ito, pan-test ko ng backlight, ginawa ko lang to. Galing to sa, alam niyo yung bumbilya ng bahay, yung ilaw, di ba, yung mga LED na ilaw, yung pambahay mismo. Sa loob niyan, ito yung circuit, ito yung board. Ngayon, ginawan ko ng
linya papunta sa AC cord, yung pansaksak mismo sa outlet. Tapos yung pinakalabas niyan, yun yung papunta sa ilaw yung mga LED na. Kasi pag binuksan mo yung, ito, papakita ko sa inyo. Pag binuksan mo yan, yung bumbilya na yan, LED yan Pag binuksan mo yan, makikita mo sa loob, maliliit din na LED. Tapos may circuit yan siya. Na ito na yung circuit niyan sa loob. Ginawa ko buo to. Ang purpose ko lang nito kasi para may pan-test ako sa sa backlight. Kasi meron namang pan-testing na nabibili. Kaya lang syempre medyo mahal kung wala ka namang budget. Kung may magagawa ka namang ganito, mura lang naman to. Ito ang ginawa ko. Mas madali pa. Ngayon, tatry natin siya. Ito yung terminal ng ito speaker to Ito yung sa backlight. Ito. Kita mo naman yung pula, positive yan. Tapos yung black, negative. Ngayon, paano malalaman kung positive, negative yung nasa board ng bumbilyang pang test ko? Titingnan mo yung diode. Kung may idea ka naman sa polarity ng diode, makikita mo naman yung diode. Yung may puti na bar sa diode na yan, susundan mo yan, yan yung positive. Dito yan bumagsak sa may pasensya na kayo sa camera ko, cellphone lang kasi ito pero madali naman yan yung diode na yan, yung itim na yan, may bar yan na puti, positive yan. Diyan mo ngayon kukunik yung tatapat yung itong pula ng supply ng backlight. Kukunik ko. Yan. Isasaksak natin sa AC. Direct naman yan Kasi ang bumbilya to 20 volts yan. Lagyan ko lang ng sapin para hindi sa sumayad sa bad chassis ng TV. Ayan na siya. Nasaksak pa siya. Ang cord niya. Ito po. Kasi bali nagka-problema rin yung pan-testing kong pan-testing ko na inverter para umiilaw siya. Pinalitan ko nung mas malaki. Pero pareho rin ang function sila. Ito testing na natin siya. Kung pundi ba talaga yung mga backlight niya o may problema yung board. Saksak ko na. Ayun, makikita mo rito yung mga sulok umilaw na. Sabihin buo yung niya, buo yung backlight niya. Tingnan din natin yung harap, makikita naman natin. Ayan, maliwanag.